Sadaqallahu azim. Alhamdulillah pada saat wabah pagalitan mo orian ukiya berarti iya. Pagalitan ko laging kaya Islamic siningatan mo na naging ibubulos din niya imanan na maputol at kaya doon na libulo ya saudan sabab sa yung takabasatan mo ay niya mala tutubuya doon si Ingrid mabubulo ya madrasaan may makna ng mga lukas dito karong mga di hindi na makapamangadi niya kadala ay mo persuasi sabab sa mga ulama tanong kasupyan na din nilang o pera pulugagon pera ragon nangananya kada kesukaton si kodagi sa oras itu nutulan nila. Oh ay nanana isa na daya ganda ng dunia kailangan nanana makenal tanong subhanallah suagaman yan kagiti okay ay maknanya nakaterapas o kilo betul tanong sa dunia. Sabab bro nanana ay pala daw kanong Gutang sa maliwan na pa mamakingan, so anan natubugan ng karatas, nananasok ka panurak. Ito pinaka-lebih importante. Biasa na kawarwar, kay apagaritano, biasa na kawarwar kay Al-Alim, Nabil, Abu Arha. Ya, maupun sudah kawan. O dia untuk nak kesempatan yang cariannya lok sekarang itu dari ibu ya buat ya. Oke nih, banana, Rizky. Ya lipatan ano niya? Mana niya na nabalasan mo lagi kaya share yung bilin na sponsor itong gaya ako sa mga pakaisyo. Ay ko lagi tanong si Aliara. Balasan wala sa niya kwan sa kulo ti man hijab. Napakakit si amana niya napakaisyo. Supra sumugul na sa timana nakapipin niya hijab. Sabi nito mo bugay napakakit sa pakaisyo. Nanatano di ka lupipi ha. Ay mana niya na di pa ako na di pa ako. Yan ako bisa balas. Lawan kuat, nyukam. Ada anu mga buka. Ya pasangan lagi pa ano kakapit. Baik. Sama ito na tabilatan. Yang buka katwi. May awan na niya ko lapsa. Kiranya terlalu peniruan naratif Smith. Tapi itu dia kita nak pergi sisiran ujian niat saya. Tapi niat namanya magi biniam sausi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man da'a bi da'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samanya na agnan ikut beriman tu. Dia pupugulot ko apa yang gemailai seulas. Na ikut bersiran iman tu. Serta nukman na ayah kaput bertanu na kumakan niata tanu amai kamagid niata kami ayaman. Nasi ko dapat nakapuni ko bendingan nama pikir tanu. Pembagusan na naman insyaallah na ang taon ng mga tao may bultong sa ngayon sa gada Ramadan insyaallah. Ako ang taon ng mga tao may nalalapis. Kadang na lang buon na sunya lapis na mga anan mate ko ulso dagangan yan o pamaubay dagangan. Yan gaya ka pa pantang timbig sa kapanyata. Nawaya pa isi ano maranaw na lima bagro na timbig. Ayah pinaka mapagrat hindi naging ay ita naman yung tawin ng sino.
Kapiagian kana na mga yung nagpugunutan niran, manto niya kanya paingin na dia Qatar, dia Saudi. Na ayatin bigiran na lagi nutin-tintan. Ayabu magunutan niran na so kapniyata ko yung dia. Ibaratnya naging Saudi. Na mau una tano sa oras, kami akan niata siran, mau una siran sa oras. Niya niata siran lagi ako, sa kami mau una. Ona tano ang ikutbay madusin ikutbay nagi Saudi na daw kira radoy. Naniyakan niya tasiran na Saudi na alas musir o taro sa Pilipinas. Nagi Saudi na minsan pan mauuna siran, mauuna tanong, na di siran tanong magunot. Ako di siran magunot ko padayin. Dia Middle East na magubay-bayanan, Kuwait, Saudi, Qatar, Emirat. Adi na po magunuta. Ikut ba yung sa Saudi Arabia Qatar na dia Emirat Arabia Kuwait, yang Iraq, yang nama pencanegod na desirang bukba. So ay mana nam lagi siya sa tindig. Iya pa nagyang uso punutiran sa biya di mailay, ada problema ro ka na biskitro ko mga ulama. Aya po sa ina kana. Nagyang kaya dinian kapakaprering buta. Kaya tama naman to na dito po sa tarakanay. Dako makabuka, amiyakan ka ko sa takbir. Then amiyakan po natin, nga naman ka sa takbir, namiyakan buka ka. Diba ko naman nakabir tanong ni man. Nabababu, ano apabuga? Sa laon na kaya pa nakbiriran. O puno pa gilaya, wantay madudu siya, na ayak gilayin ko yung nagnaanto na ipugunutan ng Amer. Aguan to na imadakal sirano. Ito yung manang ko hadith ng Nabi. At bigyan na sumu wan nasu yasumun wa aftiru wan nasu yuftirun. Pusa kano ko masa adiga pusa umataw. Nabuka kano ko kaya buka umataw. Nakanaw ba yaman ito na miyo kasubuha kalungkukan? Nang bubatan mo madakal. Hindi. Kaya ba kaunot na sumay ito kumadakal. So, pagtaw kung ditoan. Nagyan na yung pino na matatano wa ulama mufti tanong. Asyari, na ba na nagipaginan ta asyari ka? Kaya pagilian na so kapabali niya na pagkukuman, ay matuna ukuman na ba? Ikaduhin na kaukuman na ng mga ulama na kaya patok na sira ni magunod. Nabasaktan ni magunod. At kaya magunod ta rin suwi kong kulo. Ewan na magunod sa ulo ko iko. Ewan na magunod na suwi kong natuloy ulo. Again, nami akong kang, nakanabay noon ay pungsiya ka, ba't anong pidalawan na sa tindag, kaya pungsiya ka noon, nahanap ko ito na mga tawa, pripang nira na, pamikiran o mibubulog. Ano na yan discuss? Bikot ba ka, hiyo ka ka noon na naman, hiyo ka ka noon, ititindiyo. Ugoy, nauban yung pero pagrar niyo sa pagtaw, sa buga ka noon, kami ang buga ka noon, ay tanto ni magiging sa tindigiyo. Na upagili sa tindig na tanto ang mawatan. Ang bida niyan. Kami semua siran na supuhunutan niran na yang kabayayan na di siran mabunuh. Yang apa tahu na mabubaling sa Saudi. At siyan dari na may abalik ro. Na ayat na kali liga mga ulama sana mga ulama na siya kagiran na ando kami mabunuh na hindi siya ano mo tingin. Dami niyo pugunut. Kami itu ikiasa buteran ko ipangndo na di ko panyata. Sumo li ru'yat wa aftiru li ru'yat. Naging kaya kadang na ingon na di na nikpitira. So may sabagsan na ditanuan ng pangalan sa istorya. Kabugod na eron mapuso po asa na mitutiliga tanong. Na aya pa to na sumyo kay man to na buka din. Uy, dali niya nag-ipagay na masupad yun na buka. Ibagtigin na di kayo di pusa ko sawan. Uy, kaya mo mo isimbuntan ron na miyo ka ano ko puasa. Kapuasa kami man to. Nawaya pangili, abay nung bumayaway sa lima na mauna tanong, madamang tanong di sila. Eh, mo bigod tumay man doon, nagya King Faisal, Ibn Sina, busa matampan. Pantawaragal. Agad ako kung sunip ko ito ba? Limuati wala, daw mga balik. Na, so mga kadalang ada, ito ba? Gitu ba? Ina ko mabaling ako sa baloy, kasi si Sai Kancari, nakatawa niya ang buko. Nagyan mo ito, adyo makan ro, na bida sa tim, ito ay buka karsada. Pwede ni Belay ba may
Ida na kembak mimpianira. Lagi mo to bebelingan na mbel akar sada. Na mida. Ito isa na bayan na mapian gabay na kutuba na sopan sa bala na di guys umuso inged. Na inaono dua ko na tikira na anto na ono ni dula andan. Adi na ni panganto ko na aja kurun mo no chang dua tibig. Ayang niya pa ko man apagay na naweran na tigar na amay ka makasimbenta na panganangkap ngurukan ng alita ng magunod. Na amin dia pa sa simbayan na madudura ang sotilit. Manisa na piro sa sirami magunod si imam. Na kaya uguman na tako. Ay niya kapasal kami simbayan na tigar na kebubayan na kan na lang nakurukan ng makaunod. Magunod ako kumiyaw na magunod ako pa na kumiyaw rin. Nagyat ako ang hirang na dalangan na ko yan. Kaya sudah to, suman sa imam na dato anan. Kas kay tenor ko pagtaong ka. Na kailangan na matao ka sukud ko tipid talim na ko pagtaong ka. Kami dida na sa parangan. Lagi na no kang bubota. Kailangan na ma-osapulo kayo wata na bida-bida to otak. Na bida-bida parangan na masamo ko na may talong na ad na brako na nadirumpiro. Nagupun ayabu katay tinga na sobrakon. Nasuwa iso dirumpiro na din na maswa yan. Na kailangan na malagi da kami bidamang kake pero ako si Ibra. Amata ko na magindulu na. Nakali ako tiro ako tiyak na kubube na nanam na organo mabunot. Nakataya tigaran sukimu sa kira ka na mapia paminigiran na niyo. Sa katano ako bunot sa api ando mailay sa ulan ini raksang kira na ginoo. Na iman to na piniyatatano sa pumamakindutan wa dunia na pada corona 3 kan na taman sa alas 12 na eno penda maligi wa piyakalang kapakan samay kalam yang negara na kianyata na sekarang man na ubed na pingi wa kianyatan sa dunia nang gugun niya on yusong ka pangalang kapentano sa masjid akianyataan si sa pada dunia pada ini na ayaman auto na bugatano Sakatanong manati ulang una kurang pena. Sakatanong manati Korea na tatantangan ako era ano madik pityan na ngayon. Natiya na sakatanong manat Korea na Yesu itano na mapita na itatarus tadun supuasa tano asiran na kumian sera. Na kaya tiga kan pale ako kano niya kapamang pedik. Na kukumus kano sa ayat pengening ko nasakan ikaw nutan ko kaputubah. Ipalay ako kano pena. Napi ang nga kutuba na dinyurakan ni Magiu. Nasakatano ang ikut niyo ka mapita. Nakentano dinugit na di kami pangarin kumapagaritano kapkerata ginawairan na muso kapkenira kapkentano na bakara tiga mi kumamala. Apken ka na diken sa pedeka ayaman na kaya pa pusar katano nantano magidam sumagidam pedeka. Kumanda nun, nuwi, nagitano kirang pakila, hindi na tiga ka nagkitano na sumibaitan. Na ayaw ka kutubetano na salin sa kapakan niya tairan, kasumiyaw na muka ada kutuba na kenabut kedusya, waya ka kutuba niyan na pakaurin niyan. Waya detiku na sukuri kutuba, kuri muka, na uwaduban sa kutuba na ya kedusya. Na tidak ka muka na di ka di kutuba. Na antano tiga kan makam bubugay sa lugar, kamas mala ibali so kata taayong tanong isa ka jima di suko parektan. Na kutuba so miya ka kutuba tanong miya ka mukay man to. Nati mapita na kutuba si Raman na tanong magdam so kapipiya gino ka di tanong isilga. Kapibaling ka di ka di kutuba man to na psigadan na sudah kutuba na sisilg nga niya. Na mapitap man na sakap man iso kanya man iso misilg ka na ayam miyaw mo Ramadan tanong na kasi silg ang nabaginan ni pamangdong ngaratan. Na pendaya kata tabu kan berona gitu ni ada tamnya belo yang gumaan. Ino ay di ka pupar waya patagay kay lay sa ulan. Ataman ko yang unan tano mga imam lagi na ni timbiran. Bide sirano. Nasa tano buaya meranaw keriya ugan jati. Adira wana keton ka panay sa aji mana niya ka pitula ka po na samu. Juga yang kapitra di rumahnya suci wallahu taala. Kami sabab san alhamdulillah yang lain pero na dende ni sasanyo. Ror kami na ni sasanyo na de kutba. Miuka wait nama pite kap kutba ni no kanya tay insyaallah. Jika no mawan sang yatim kita no ka
Apele ako kadaral na madaltan. Na ilayin ko kabagiro mga dalil na mabagir sa mga dalil tanong. Why? Talina ni tindi ko mga ulama sa dunia iman to. Na misababsan na ayayin niya mabubuloy ya bandingan tanong na gayaan tawa unon imiya makalaba agumiyang alalapis sa ulan-ulan Ramadan. Yung kaya ulan-ulan Ramadan na ayah paganay adegangan ay nindegan rakitano Ramadan na sorila wallah. Na ayah dalawan niya na miya buntung sangkay ulan-ulan Ramadan na sumiyakang bugian korila wallah. Sadun sa daw nakarila wallah na gina ni pagus. Kami akay sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na pumanik kumimberian na umanon kasakritan na bumirawa amin. Amin, amin. Kagi mga tanan at iku mga sakbat. Aya Rasulullah na inutos iku kapkumanik ka kumimbar at niraw ka amin. At iku Rasulullah. Atani Jibrila. Faqala ya Muhammad. Man adraka Ramadana. Wansalaka falam yukfar lahu ba'adahu Allah. Yang umarak na iku Rasulullah sa Jibril alaihi salam. Napitiruyan rak na hay Muhammad sadna kisah tawa iraot ko ulan-ulan na Ramadan na ramil bumaypos ramil bumada sa Ramadan na dirun karila no Allah na ini pagawatan no Allah imialapis suta tunay mana ini pagawatan o Allah na upakarya gata no na ini tula ka o Allah miada ka kulimo o Allah ayang mana niyan na uliga karilay kulan-ulan na Ramadan na pagusgad na daakipan taginakan. Nangkay no? Natibo mga ulama salatu ataya fi Ramadan. Talutima na mga pamamagaya na si ibu matatago kulan-ulan na Ramadan na ditanukuton ko sa lakaw. Napalapalaya din rela. Ang tunaw-unan ka ng mga pamamagayan. Natibo Rasulullah man sama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sabi sa tao apusa niyan sa ulan-ulan na Ramadan. Ang tulay ka pusa niya nun. Imanan, parantiyaya. Ihtisaban, harapian ko balas wallah. Na imrilahun wallah su. Miyan pusa niyan, amyaw na. Ibu dia pusa ka. Asara aaya pipusa, dia pusa ka na parantiyaya warap ko balas wallah. Inuanan bunayin wallah. Bunayin Rasulullah. Aging kanan ayat yang pusanya na parat tiaya warap kepada Allah. Na kagiya aana di pusa ang nabaginan ni Rapian. Berarti ano? Adna di pusa ang nabayag yang pusa niyan na aarap niyan subala Allah ku parat niyan ku kipa paliwatan ku puasa. Yinan sumatawa dairan pinggira sukang damiran kailairan kan giran ulan-ulan Ramadan. Kedua sumia muasa ko Ramadan. Mia muasa sumia bayi ko mga tao na ayabu akin wairan ko kia puseran na kia pangusiran. Kada di pusa di sibe. Adna di pusa ayah ini badalian kudinian ka tigur na apa man betembang na so Ramadan na aya so puasa na kano baya ka pusa tano na apa man betembang kan na hikman yan la'allakum tattaqun. Ang kano mabaloy ang mga tao ang mga sasangila sa lusa. Naan na gaton ka, di pusa, di kadukawan mamuasa. Rubba saimin, laysa lahu min sawmihi illa al-ju'a wal-'atash. Bapira-pira di ko nabi imi amuasa, aayabu, amiya garanti niyan, niya kuha niyan, kupuasa niyan, nakaurabu kawaw. Dukaw na lepilim niya na balas. Ito siya kaya pamusan niyan, nagibo kaya pagumusiyan. Na ganyan pananggila isulang ulang-wana pakipupinan bilan rakita no Allah. Aya antap sa kaya pusa tano nakapananggila. Kumbalan tano Allah mga sasanggila na gumangalakan sa dosa iba tano di magalabak. Yanan isubala supuasa na permiyo asubus wallahi matauron. Kullu amal ibni Adam lahu illa sawma fa innahu li wa ana ajzi bi. Sulang ulang wano di manggal pakumbutan wadam na palapalayan yan bulyan at Allah.
inunta busu puasa karkananan inor ko Allah nakagya sunima muasa na ayas sa bapagyat tigranian ko umusa busu kawaw na pantag ko Allah kabali ka pa kaya sumim sa nga na mga urusan na kumianon na edan yan ang panggulaulan ay kataw niya na pian na matatago na pakilay wallah na ayam yang untung ang muasa na jamutan tinigrian ito na tinigrian pa sa mga lalangan kainwar ya agi ina matatang kedagiatan matatang kedatar dia na ayah kasetan dua tanu sa serta niya puasa na tiari masuk puasa ayah kasetan dua tanu sa serta niya puasa na supuasa ka na dulu ng punto at nababalo niya na antap na ayah antap yan na buelang ka na masanggila sa lusa naman na supuasa namimuloy ka masanggila ilayuman kalamu-lawan ini sapar tanu puasa kudung durung na yakali idun na kepakayang dilulaan tanu na puasa kakan abu kainong na normal jirap na uba Ramadan na pekal akay kakan na kentan ko Ramadan kau gaya ko daru lupa na lagi dito akirap na uba Ramadan na kepakay na inur tanuan ang sipar na kundigit tentan kamu pun tanu magaga misapar tanu sumababali tanu halal mapapakay tanu na kaya tanu kundigit cuma berbeda tanu haram ya tanu gini dia dan ini aku mari tanu Ramadan ka dia tanu nian na andai kai posian na kilai tanu si so Ramadan na terima abu sudah terima so kita tendutan orang na ya ditendutan orang na soroy mi Ramadan na terima na mi alin su parangenian mi alin su galbugian mi alin dia balu ya masanggila Sukman su ayah punya sukatian na kawawa mungu sa lain tapitir o Nabi sallallahu alaihi wasallam nagkatendutan o andai ka po sa Ramadan na kumyasi ko pakasalian kalla ino to nakagian nagkatun ka maranaw asilin ko tanda yang kaya tulupulo gawiya kaya pamuasa niyan na danyan ng dieta ginawa niyan danyan ko asubiatan no Ramadan kasi orang yan naging yung kalilipati asisan nga ulan-ulan na Ramadan na supumitin na tawag kaya mugugugad na pumitin ngayon natibu Rasulullah idha kana fi awwali laylatin min Ramadan subidat isyayatin wa hulikat abwabun nari falam yuftah minha bab wa futihat abwabul jannati falam yughlaq minha bab wa yunadi munadin fi kulli layla ya baghiyal khairi aqbil wa ya baghiyal syarri aqsir walillahi utaqa'u minan nari wa dhalika fi kulli layla atau kama qala alaihi salatu wassalam anda kun dikasundulan ulang Ramadan na pamatongan sa mga syaitan anto sa syaitan ay pag-answer ka nung sa kami mirniron siya tao sa syaitan ay mataw ka nung syaitan sa syaitan anto nung Pabu bunio, kafir ni wala gibo bukan no. Kami ni bulu kami terus. Gini. Bukan nama Ustaz Muhammad, tata dia. So syaitan na pabu bunio o manusia, rindu kayo manusia. Na inukapan pangalak wala puasa kami sudah ada malang-malang. Da syaitan. Igira lagi dia igira na puasa, inukan di mana bisa kata syaitan. Oh, tayay kaya tiyan 452 kepilih-pilih kau. Syaitan itu ada di mamudio. Nah, ino kapan makataya ira lagi di Ramadan ada syaitan lah, sekali syaitan. Ino kapan makasentor, ngambil buk manuto syaitan. Naman ira di supasa satora tadi oh. Ay gue ni napasa satora ubin, napasa satora umam, na dia ubin mapasan. Nah, dia abang yang dipagbangnya, nami bubulu gue motowan, na dia ke ana mota satora ka. Syaitan ang bunyi kerja. Kadang gumpul dengan anak wain, sebab terdekat pada tinggi jaga. Ya kapian dia akan juga mangau. Sebelum bukan lah, syaitan ang bunyi kerja. Nah ini Ramadan dari duika, dan bunyi kerja. Nah itu kan dipagawa satu orang itu. Sekarang juga lelah. Saya mengenai naukur amat dia dari duika nukulan Ramadan. Nah ini kau pendematar dia membita ginawang kakak itu kan mai puasa Ramadan. Katiba kau magana na yang kau pernah gagal may kakatian mo na mga saitana. Ando hindi ka buka igiran na pumin-switch si Ramadan. Abo di bulan mo pa kumagyan na eleksyon. Nakuha ka din kaulit, nakuha ka din musliman, nakuha ka din tautok ng tayo sa may Huawei.
Nami alang wa kira-kira. Nada nga sirang kaugupi na tiga siya ko makauuntol. Makauuntol, ibitilan. Kaya nakalakasilan na dapat mo maging aya. Iya di pa lang apaletan naman ng tunganay. O ulit ka na, pakususugo, no ba kung pakususugo? Kung na di nga magakalasiwa, biya ko si muslima, ito niya siran, wala po ka muslima, ano ka muslima? Oy, baboy kayo di ka kanyo mayor mo, dia di ka palana na, sampai niya mga padagan juga dukong siran dyan manimu, belagi si mayor o si di mayor. Nakuha na uta pangagakala, at ito uta ka pulagwa. Inaloyan siya ini, ayaw pala ka nung taga piyara po na piyara po sa pudun, na sukaw suwa gano'n, na niya timur ka doon, na taon na magugupan niya miguan. Karena dulu si Makiling, si Kuan. Aga, kapalayan na ng mga mayor. Kaya di naman taon na, kuna ko apiaga po na, suwagan na upar. Nayawan at iuba ko niya biyento isa sa ninaraga. O ay mana na lang. Nakabuka apa malagim kaya gaya buka di mafia. Nasusaitan na yun kaman yung mga pumumugay. Ira ka na uba Ramadan, nakapunan. Una daw, gupuna ka nabat isa salaga na isa ka kamilyon, na di dikibigay sa kamilyon. Nagos na absid ka ka. Saka ori ko na wala, na di ka pumimikira, kung ka rautan sa kuminta ka, di ka pangasid ka. Yang isa na nag-gym ka. Bigyan pa ako masama nila, nag-kuminta ka natin, na siya kini na mapagpisa nga kami sa Saudi. Lagi mauma kami sa Saudi na di ko dukuna ko. Kau mani ko masaan niya na tinapira ini, tiyo na sawate. Nakapta niya sa kalkinditurian at total niya sa sawate ko balik niya sa Pilipina ni tinamadarga. Awanan eh. Oh ay, tama siya niyan balik ko di Rudi ni dengar dengan siya perekuran ako kiyan dunia tahu. Toda tiga ni mafia. Bata buing na piso ka parang di ka pindugawan. Oy, mafia sa wakwinta ko kang galipag sa mafia. Say ko mga galipag awang, okay, so tao din niya kakwinta, so galipag yan na di pakapas. Uwi na, basta, kung bumugay ka na ba kwinta. Kaaya mafia ko galipag tamok ka, kasi pumumugay ka. Nasa ngayon wala na Ramadan, na inokon miya kaligit ka na kalim. Na yung kapapamumugay, may kabuban. Ang tunono ni Katiro Rasulullah sa ngaya kapamumugay. Man dhalladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan katsira. Ayat minggu sa nabi na kapangutanga. Sa tawat suwalla, ayat katero Allah na tina sa tawa pangutangan niyan suwalla sa utang mafia. Gingan na ipumugay niyo, gingan na itutuniw. Gingan na ini pangalimo niyo kung mga tonga na inyo. Nagina ni utang mafia tibu Allah na ayat minggu Allah na fayudha'ifahu lahu ad'afan katsira. Tak pernah Allah sa ikut pirata. Tibu Nabi mana kasat sadaqatun min mal. Kilbat man ko kira ka bulundong di kisigka. Na inuwa niya kali dito ka niya ulan-ulan na Ramadan. Dari mana utakatur Nabi sallallahu alaihi wasallam afdalus sadaqati sururun tudkhiluhu fi qalbi al-mu'min. Ayaw ko nadalawan niya na pamamagay ng utwa kapit biya ginawa amya pagiging muka ko uli penamumin. Man to na ila Ramadan na tibu Rasulullah tunainina man aftara sa'iman kana lahu min al-ajri mithla ujuri as-sa'imi min ghairi an yanqasa min ajrihi shay'. Sa tao apakah tungkas niya lagi butuh ni puasa na ayain balasun wallah na lagi dugu ubalas ang tapi akat tungkas siya na babalbatas ang utami akat tungkas siya. Kalayan ibalas, ini tuh na pumuyatan tanong niya na makalinawatan. Napamaniman to ang buka tanong na pumuyatan tanong niya man. Sa ayat katetaro to mga puasa tanong na maju zakatul fitr, maka fitratan. Ato na nga fitra. O sa itanong sama punto, pangagigiman to yung masalah. Ayat tero na fitra na tuhratun lis-sa'imi min al-lagwi war-rafathi wa tu'matun lil masakin. Imlimpi wakianan kukia pamuasan kau benar kiasibayan ubel buka di mafia. Malu karo niya katantang sa demati sa mutuam siya gagan ka di bakas. Udina adna niya pamimikiran ka di mafia na adu malimpi supuasan ka nabigay ka sa fitra. Ikadua hikmah na tu'matan lil masakin pagkakan kau sa mga miskin na mga tunganay ka. Ayah sabab pagkakan ang kakiran nakadi zakatul fitr na ayah ini zakatul fitr kasi itu ginawa sa untuk fitr asli ko Eid kam bugatan
nasutungan na yung miskin, na di pa katumpok sang kuto akapit piya ginawa, akap kutbatan. Kasukot ba na yun na din, afiter, kambuka ang tanong sukakan. Kukurian o kaya pakatigar ketan o Allah, sikutan dia telok kulugaw yatin ibirtan wadakakan nadakainom. Kinatan sukakan kakagagawa ibu. Na kutbatan na bulan butinon sukakan. Na di somrano na makakelik. Mata na makakelik. Kagkailay ka somrano ay gira buka na ibong kakakang amiyapas mo. Miyapas mo kaya sa ikma ko Ramadan na dan kong kulawla. Kabaka din niya kalay kakan ko kaya sulto Ramadan. Sumiyulid sa Ramadan na ayaw pakasa nakakanan at talo kay kakan. Ipita yung tuwi gabi. Na ayaw malaon. Upama ko batanod na malibilawan di malap ka katanoro na ilan ako na mas malako yung tuwi gabi kasi ipita na may tutawid ka ka. Ngayon may ito. Na ayaw sama pa kay to o kapita. Nakaliyaw pa ako sumusuko na di ka sisugot ko galibag ka. Kaya mo ko sumusuko na lalay tabukukan totora-tora. Baka pa na rin makapot. Sa pangingaman na panabigasan niyo kaya nga hindi pa ka na miyakalala. O di ka dupok. Di ka nisusugot. Naira kapita naman ito. Nakinatanan na Allah sa kinuong suyutu. Kaan maka. Ito na yun, malakakan tanong na yun. Yung ginawa, inuhumutukuro. Ang tanong isusubot kung simba si Allah. Ang tanong may layagin kutuwa kapya o kanatik o kakan. Namiya-piya-piya ginawa o niya ka balag isang tanong mo. Okay, niliyong siya lang o namiyaw mas ilalapis na yaman yung ito ko ilalapis na kapita. Ikpar. Niya kalib ka kapita. Ino to kapita. Kung kayo toon tanong sukita no, kakaya o pinarawi tanong ka, ay hikman at pinambulan tanong ko kagagawin. Namupunga pa ako sumusug na ligat timbo yang mana? Yang mau usug. Namupunga pa ako sumusug na so asaro lawa ira maliyot ka sa tinampi na naman yung pilot ka sa tinampi kadi ka guwe. At panginan ko na pa ako sumusug nasasabi dito na ka napakasirang ni tao o di ka dagi-dagi na malangas. Nakikari na utos ang nabagano pa ako sumusug ko Ramadan. Nakaliyan niya na yung rana nasudin yan kakanbok na umar Ramadan ng Allah kira puluh takat kurang ada. Kabumi mga yung mga berida di pengay ilay buli. Mga watermelo. Tapi ulo lang tanong na yung masih tatangkas na Allahu Akbar. Aminyan papanapsyop tong ngusan. Namiyan napsyop sa saupa ka watermelo. Apalaya niya din nalusod siya nga riyan. Tutis wallahu ta'ala namiyan kasi nga rumiyan tukan-tukan din. Nah, nasiyaga dan yang mana yang itu na to na anak itu ni baryo. Berida kaya ang pipitinatan na buwan na makaronir. Nau nari ama napsyap to, nalamong ka pa napsyap. Di ko na biya uling ka, kundera ang masukakan na taluang kabagi ang retian ka. So ikatulog na pangananggan. Ikatulog na pangininuman. Ikatulog na lambi ang sipita. O ang kadugan niya. Nagibutan ni panapsyap ka at masawalay na kumya ka sa pitunan niya kumya ng ikatulog ni. Nakanya mga simba nga, dia pun pula kalaki kadang sunat, kadang pamangkin, hindi ko kadugman siya ulit. Yang anak ko niya. Upun malum-malunggot ang pagkinatan niya, namiya karangi-rangi pa, sobrang sa pagjagal lubugan. Adi pula kalakay. Nanayin na tangan na Allahumma barik lana prima rajatan. Benar bilang niya pas mo sa bugas, sabi niya mata, di tabarakan, ada gula lauk pilih tak mas daya, kali tabu. Nakanya nakakaca bugas, nalamuan ang berpilih, panganan, kenani hidup, udah puluk saya. Nakanya maginom ka na, ada kesinitanan kudar pauing, na singa miya tago kudar pao. Ipong ginawa. Na taman sa magaling so itatarawin, naligad mapya pa yung ginawa nga, na pinuntuan na kanina, yan ako masama sa kitab kirawi, at taon na niya taman sa bakaran. Amar din so ka ginawa. Na di ka mamu mga kirawi, nakakya niya imam si Syaikan, sariya manumata si kabadya. Nagungga ay perang iti. Ron nagagdiyo, inulog, surarang ito ka sa ginawa ka. Kali dia mga imamaya kita berkatorong sibayang dia mengatakan kasih nadiru di mana pupu na pilgitan merona burang-burang la haula wala quwata illa billah na ayam ini birainu nagin ka ya dalawani na miya kapya kaya katuru Nabi sallallahu alaihi wasallam ay kaduna na miya lima ulama pa man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi sadin satau
Aipamayan diin su Ramadan saparat tiayana Arabian kubala sallallahu alaihi wasallam so yang namian bisanya diga duit ndaknya pamugayano panapalayan rila ino tiga na sorela na basta dita no makwasa ng Ramadan na pangusrad na anturo na ya pun yang bayangan na qiyam ay pigbasaw nabi na kama na ay betul no agama sa qiyamul lail kung gagawin na ada niya pa sumpiang kasay sa nalaman at sumpiang kasan na taman din sa mau masusun na pala niya ng qiyamul lail na kaya pagdun tarawih nakagisa tarawih na miyatan dua ayabu ad na tarawih ron na puasa nadam kasaman tala nadam kamasak sisip su tarawih bangalang dia tarawih una busang ko to miya gumbu saya pangan ng miya knok na enatyan raya na pinitan si imam atau ni ibala sa mutangap simbiyan tano pagtano si imam tano si Rasulullah man qama man sallama al imam hatta yansarifa kutiba lahu qiyamul layla saling sa tawa simbiyan at pagiyag si imam yan nanayaw niyan sa taman sa di mga pasag simbiyan si imam napaki suratu Allah sunin sulangon mo kagagawin na lakon niya kisimbiyan na ya bu kesa bo kanu nang utak perut cela dari aku susu ino tu dah tali ka amaka turawi atau nang bu bice katian ka tapi akan dunia dulu mamia panguya ke nama orang yang panguya gerga adige mo to tarawih na aya sila di panguya ke sama sama napa atau masa di tarawih ada dum kata ada nanti ni beda mo semua ba ya naro app ke to dum kata ada nanti dia dingdong Mari nak ginawa tanah usiran ro pag istorya na ito nato na niya kana ay guys ito YouTube bari sa Roman head niya ka taon dito mga tanah na kali mati bila di pag istorya tinaway ba ni namiyo ko sa pirat si Wawyo na si Juan ada tama sa eleksyon na niya siya itong istorya sa masjid na dito po nakagi-ayat yan sa maniyan kung niyan kapamuasa na apan ng betembel napiyan niya tarawin at timbul niya nung naginaw niya na niya dahil niya kalalabalas. Ano niya kapag kasama tarila? Tidak kapasak sisi bagian yang tarawih. Dengan niya mananya na panambay mo mga kagagawin. Na ayam ba na ini? Na daw kapuaso hikmar kau Allah. Nasukakan ka na bakal niya kalagakan ko lanulan na Ramadan na may nung kabuka na Jika bakakan. Na taluhin niyo asukap kutubatano mga pagirya. Na di kepakai iba kasong sa masjid ada kapan makakan. Basta buka sa puasa. Na bakasong sa masjid ada nyata bukutian ngalilan mapya. Ginan kabayaw nabi. Ngayon no nadam ka buka sa puasa enggak? Patok na keengga. Asanga kita usung-usung. Yang tuwa ada nga pa usung-usung utarani asanga pa nga bukara. Kapia atas ta sunyi mangoto balinya diga mangoto na mausukul. Asangkap man krianit. Kami nabi yang utubot macam yang utubot yang atas ya tidak datang makan pun di atas tas imamai. Kelih. Yang akan dipilih dari juru agama Islam. Islam na hijrah Abu baca puasa. Nakuntan wadang udah tanapan kasong sa masjid. Ino to. Na ipumakot tano wagian kana nakakan. Kakagi amia katanu kulo gawi na 20 usia gawi na datang bitanukeun kudo. Ugai hijrah Abu sa hari raya. Na ayah sunat na ditanukeun ku kasuntan sa masjid. Gaino na ayah sunat na kabelagatan sumbayang kama apa sa tinu sumbayang na pinungguli tanu na giti kakeun tanu pemancam yakalalla. Bidao. Na misalkan na ayah kailangan tanu na kiarilaan tanu lamun Allah. Duit na. Ikatlu apaya. Apa memagayan agian kaya ulan-ulan Ramadan ami ali Rasulullah. Natibu Rasulullah man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sadisata aipamayan dian sulailatul qadr. Pagalatawan yang sulailatul qadr. Saparat dia ya. Arab ku balas Allah itu mga bulan kamu tak perlu hadi. Na aya balasian na irila Allah sallallahu alaihi wasallam. Teluti mana ya gelbuk pada dia balasian na imrilar ka Allah sallallahu alaihi wasallam kana tigo bisa ulah ganda bang niya kwa. Tidak kapan ada na kay Sulailatul Qadr. Dan kapan panambe semua kagawin na tidak kapan pamosa sa piwa pamosa. Nah, niya pagpugus na tahu. Itu una niya ni pagawatan do Allah sinira Ramadan rami bumi kus na don karilay.
Nasada pamangni sarila ko Allah, na pamangni sarila ko Allah, dunia nang guna tangga ya Ramadan. Adum na lambu na may gawi. Pangnilan sarila ko Allah, guru bangga ko Allah, ora saya kalal kalim kai arila Allah. Man qama lailatul qadar sajjata wa pamain biyan lailatul qadar. Na irilaun Allah sa paratya yang warap kubalas wallah na irilaun Allah sulam wa numiyan bisanian. Jaga Lailatul Qadar na akating riyan kanya miya pamusid niya mga ulama tanong kung pa kaya miya pupus ay kadupulo ang siyaw iman tuwa gagawi ay katadupulo ikadupulo ang siyaw ay tanong niya tabisan ikadupulo tanong ang siyaw o ay nayamana nalag na ulitan umahan niya tanah bakit ay minun lagod sa Lailatul Qadar na ayan yung kaya Lailatul Qadar na sudiro di ka paglalatawi na ilaini man kabuli ya Aisyah radhiyallahu anha ya Rasulullah ara'aita law adraktu lailatal qadri madza aqul ay pandapat kau bamudin mata musu lailatul qadar sumanga tausian antuna onon iftirunakan upama ubahon katabu yesus ya lailatul qadar antuna iftirunakan Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa kandar langga ni kakatero ako Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni kadnang kuna mata na pamamaap ka nagkububayan ka suka maap na maapi ako kayo to ka maapapun niya tanong ko Allah ay apir ni ruwagin kaya Ramadan na langun din rila nakamaap man na pagnim tanong ko Allah na inuting tanwa pagus sutawa na kalilay ko Ramadan na kagya surila so kamaap na indira ang yang bagyan uri pano Allah na kanabarila po niya kuha niyan kasinsulin mo Allah na langon yan niya kuha gayno na suwala na ayad alawan yan ay kababaya yan uri pano yan na hirap ko na nirong sarila di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lallahi asyaddu farhatan min abdi suwala na mitataralo Agyang kuntuwa kapya-pya ginawa niyan, agyang kuntuwa urepanian, amiyada, agyang kuntuwa untanian. Milayalayan na kagyakat kasalatan sa disyerto, akyawat-tawatanan. Ako kasi kupunan niyan na dan naukit barautan. Na utaros kusuman niyan na dan naukit barautan. Na ayaw pa niyan, na suuntan niyan, natatamo niyan ng sulangaw, merpitiyan na kiniyan, isumbiyan, na kaliya dumka sumandang na bekar niya na mata niyan, na niya da suunta. Nagyong kutwa, kinikiyang batay niya, na ninitaman ako. Kau kasoy na di meraot, na utaros na di meraot, na tanto amya kambauman ang kutori, pag nasang kutwa, kaya pa kambauman niyan, na bedung minit takawa melay niyan amya ko masuntan niya na kumiyasoy nasukele niya nun na minit tara-tara luwag puto abubayayan dahil pero yan nasakay o akad na nasak niya ulit pantakasam yang hariribat siyang buto api piya ginawa nang buto piya ginawa ang buto uripan na subraw sukap ke piya ginawa wallah iram yang ngirong sarila sa uripan gibugyan bang ningong sarila so giyanan iingirari nila ang kawallah na inuto at yung mga ulama inuto na niya din silang mga nabisyan ka na ayamala na pakalar ka sa gagawa Allah agyan na nisada karilay Allah sa ulan-ulan na Ramadan napakamdak lang niya nakatiyalim na lang buong nagurang-gurang ka niya din Allah kauman din kagagawin at naipananalo mga malaikat ya bagi al-khairi akbil wa ya bagi al-syari aksir giranto dipiruan antano karilay Allah peitawa ya galbukian nama pian asarmpangka peitawa ya galbukian nama ratana kemet kami usai tano kagian inu tano tu bekalan laa kakagi ayah arab tano na sulimu Allah usulilaya nah lagi kaya kasih bener tano Lailatul Qadar ilan yuman ayah ini pangendur tano Allah narila pengitano Allah kakagi urila itano Allah na Lailatul Qadr na kapapadal man sa niyak kadak-dak lalimu na panapalaitan ng pagbuji. Anto na ipiro na Lailatul Qadr. Na pimana na mga ulama sa niyak kadak-dakan. Tigiran na Lailatul Qadr na ginan na Lailatul Barakati wal Azama. Kagagawiyanan akapapadal man sa niyak kadak-dak na kabarakat agumala agagawi. Gayno na kabarakatan na nagagawi iya sulam apagdul bukun uri penuh Allah na timbang o dinas lawan tumu adi sumian gelbuk sumapugelbuk yan ulat tumu adi sumapugelbuk yan sa libulan ulat nagyang ka na nakagagawi nakatatabuan sa baraka kakagya
Aron ini turun sa Quran, aso Quran na sa din sa kitabuan nun, napkitabuan sa baraka sa kawiyaw-wiyaw. Ketahuan sa menang. Sabab pagi yang tujuh Lailatul Qadar na yang turun sa Quran. Na sa 10 gawi aron tanong pagalatay sa Lailatul Qadar na sabab papiya kalawan wallahu ma'awi at pagkupisyo pa niyan wal fajr wa layalin ashr nakaliya aron matatong sa giniturun ko Quran. Na sultan de saula na ulan Ramadan na piya kalbi ko 10 ang duwa ulan kakagiro ni turun sa Quran. Na sunabi tan Muhammad na piya kalawan kulang wa nabi sa mamagato sa grupo upat ni mga nabi yang yale usudon mga alim sebab sarong yang turun sa Quran na yan kaya umat Muhammad na piya kalbi umat kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar kakaliya aron ini turun sa Quran na seka na kububayin ka apakah lebih bingka wallah nang ginawa ila sa Quran kapteron kumataw sa alungan amori yuqalu li sahibil Qur'an iqra' warka' warattil kama kunta turattilu fid dunya fa inna manzilataka 'inda akhir ayatin taqra'u. Amay kama ko matano sa alungan na maurin apteron kumatawa mapagubat ya sa Qur'an abatiya ka kasadan sa kapusan amabatiya ka ko Qur'an nagitod ni kalapang katan ka ko surga. Masyaallah. Na ini siya ko Aisha radhiyallahu anha anto na unon ikadakal apang kata ng surga na tingin na saan siya kadang na ayat ko Quran maana upun galangon mabati ya so ayat ko Quran nalangon kagesol dan supangkatan ko surga yan ang nilipanta ko Quran na so Quran na sadin-sadirun di maging ginawa ya di maging ginawa ikutawa di gulbog ko Quran na ketabuan ko menangyan gitu isupo ka mura sa Quran na piyakaw na wallah piyakaw na Rasulullah kulangan taman pergi mangsutaw na samalang nisabot ko Quran so kapangaruman na biloy asarat asa yun ka na nakabubali yung Quran ipsulinto gina siya agama tanong agama Islam sige ko kamalabang na umakapernar na niya matay sutaw na ayap ko kaunaan na suya mga niya na niya makamuray sa Quran na sumiya kamuray sa Quran na pagkasapatan wallah sa alungan na mori sudah alawan yan amapya ipbulayo ka alawan yan amapya apa mo yung nasukan bati ako Quran na sa katanuan na mga ina, mga ama, mga ginawa miyani tulubi de diyo na tigin na diyan magagaga sa Quran na siya na nalimuray sa Quran kata nga yung madrasa tanong na ron yung bugan kita sugagawin ron yung pakalakas ng mga sadikan niyo kasi sa alawan na maurin at nakakakadalero alagi juga kakadalero dunia bal asad mas mitatara gusto ka kakadalero surga Bupanutul no Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala aamay kon kamama ka surga sumia maka surga panita lang ulang tanong maka surga terwani suami Allahu Akbar na amay kamama ka surga tanong langon naad na tao ko surga aamay ka ni po pasyon ay kedalian sa ginawa iniya ko dunia na upama ko suka kagalian ay ko dunia na ba sa umalok as sudah sa mata na dasangiro dasa ginawa sudah sa mata na dasa ginawa mana suming kalala yung kilay na din kagikutusan kaya mo tayo yung ginawain kayo na ko ato na yun na all out tour na 20 raw na diyan ang mga pagilay na malami alin siya buntal yan na matpiyo di ka nung bubud na din ang kakilala na ay alala yung nagayipkidali na diyan kuto at tao alala yung kapkilay na sulala yung kapkilay na ayap man alala yung nakaunipkidali na utamalangason Nagyang kuto ang mga lalangas na ayap man alala yung nakaunip kadali ng kuto alala yung bindi ka di ka muna. Mari kadali na kutatungan na yung kami aligid. May layang na kin ha. Tama na kisikit ito. Lao na marata mo siya na yung bisa. Katan si Kudalis, katan si Mungus, katan si Dulci, katan si Giraw Manaya. Sabab sa kutaparan na yun na mamalig. Kagim kaya kalibot. Na ayat na mimbasaw na swallah wa may yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi sa tawa maligit na niya maligtan niya nagiginaw niya kaya mo tayo paligting ka kung pati na niya paligtan na nagiginaw ka ngayon naknaman ubay ang mimbol yung maligit na mutu ada kabdi kasi kaya mimbol yung maligit na mimbol yung arana ka tiga dinan magukita na kudali sa psuang irongnya na iman to na baka itong kasamrana ako na bumatag kudali sa dirun magukit kapi ang mungus na dirun melawang tantog na may aligit na amay kon kasi sita no surga pang ni talaw tanong mga surga na siya dito na libo pasyon na ikadalian so ginawa niya na pelalawi so ipagisiyan ko mga malaikat mga malaikat daniwari mailay si pulano
Na mga malaikat na pagpasiran gagan ko kadnaniran kadnanami. Kau tu si pula na ini kadani yang si pula na si ko naraka. Yang naraka sa ngayon begitu niya. Na di ko mga malaikat na sisiran niya kasungguh Allah ya Allah na kau tu sumya ka naraka begitu nang buto rin na si surga. Di Allah ang gagaan ninyo kumuha ko naraka siya itu. Nawitani ron ku surga kadi kepakai ku tau ku surga ibadah na niya kay itu akadali adiron bibugai. Allahu Akbar. Na semua nama malaikat ko neraka. Na malaikat ko niranon na makapsi daw sa tao ko neraka. Indonesia ko Baeden amalian nama pia apa sabatun dah. Baeden awataian anya kamu raisa Quran lagi sonya kamu raisa Quran apa sabat dah. Baeden awataian anya perang salalan ku Allah kakaknya sonya apa perang apa makasabat dah. Nah Indonesia kami kuat. Tiga kini pagi nuntulan am lagi dengannya pala kami nemananya yang derwa kage panara kami na parang pantaku kadarwakan na terung kuno mga malaikat sabab panan ko kadali ay ni kadali upagarian ko surga na permiron wallah aan madasok kadali amay ito na impugayro ng kaiyataw ko naraka permi ko to ko surga urok sumataw ko naraka famadana min syafi'in hamim ina wakif de bersanunannya wasif atar tanuan ini karang yang jadi nawira atau nunannya ini nasib atau tidak bini dinawai ini dia bini dinawai kan nah ini ada suruh dengan lagi dia lagi dinawai na tu ada bini dinawai na ikhtiar makan berat na tumpukan sa perang nawan na itu na tiga mereka beli dengan yang jana na mga dipatok karena itu jadi kata sari kan kali ginawa ito ako parang napusing kanyang pankunarakan yan na. Nasa moto na pagiraw sila natin na batanong mining ginawa niya si Patratano. Ang guru og sirang kunarakan. Nas ka na niya buntong ba. Anto nang mga ripilin po mga surga. Sa mga pipiyan niya. Anto nang ni marani ko surga. Bagi yang marani ko surga na sa mga ulama. Innama yakhshallaha min ibadihi ulama. Ayat yang marani ko surga na sa mga ulama. Na ikudali kawalan ikiawing suatakan na mas malay ni bukin ako baglapi ang kapamikapo oy pwede di benar mata magurga na isa ko imanto sa mga mama pero na niya ibinagtan o kapangawingnya katanto tanwa biar atong ranaw Allahu Akbar halin tanwa niya ginaw tanwa kada magalino na makalino ng tanwa mikawing tanwa na ayah berkono Islam na kutu akakuing adi pun ketaro to bagian kutu agalebut tanong dikawing awi mah narunya kayak gitu Allahu Akbar adi jangan dari mana tuh kira mana tuh abu bukan sa sumber yang miardar dan nakatan nakapan na miardar daga duga to sa kay mga periskas tipu suci sallallahu taala ayah mo pian tanong mau naman na duga to na firman roong tabakla apya man bisa pya no to tapi yang ulurannya na buka ya na kita kilala sa kaya kami yang buka dia punya niya buka dari niya tay-tay daw ta na 20,000 ay pangarang kaya na utang yung ulan niya lagi kaya ipasula yan ang niya sakso kami nga puno na ya dapat siya mala ikudaliran yan ay ang ikudaliran ang utobag na kami yan kaya ginawa sa 20,000 na piyang alak-alak bukunde makanarangan ay kadalikan niya itani orang nga patong niya kaya mapiyan itani pangadali na sa mga ulama na sa mga madrasa tano arot matatabu sa mga ulama tano yung kaya lang wapsu na mga watak nabitan na magatos at kutimo-timo siya watak yung kaya magatos na tiyo pa man nagig na maalimon na amay kapsurga na natay kadalian Allahu Akbar yang bertanda meranawin na tinan na rin ako to si wana maday tamok na kataon yan naman kaya patot naman ikagulag ka kaswipsid ka kapuri na malaw kikipantag ko Allah di mo tayo misid ko malay tamok misid ka sa malay tamok ka may bigay siya ni Mariam sa kamilyon nasa ka nasa libo nagpapakay malay iba na sa utasan libo nga di mo tayo sa kamilyon yan nangkaino nakaliya malaw kay tira ka kaya kadadaman niya sa mutay sa kamilyon na mas margundur ka ko sa bunga
Itu istighfar Allah sa hadis qudsi ab kebubayaan yan so mga ginawa uwi na mitataralo ab kebubayaan yan ko pobre ang maninawa. Adi ka pangalibo. Ay kaya patot na sa mga madrasa tanong na ibugag tanong ng mga pirak tanong yan ang kayo no. Nawad na pagkadalir ka sa surga na sa mga ay pa surga na sa isupsun sa masjid. Kaya ipagudang na nga yung tawa supsun sa masjid yan yung tutuloy na. Ito na nga mga tabi dito kapanin hindi sa masjid. At semua dito sa masjid. Ubad na kalibatan ni Rana, panaman na maringay kaalin ni Rana. Kanya na ni Marani ate, apa man ya, pangasurga utama apa sa sakub. Na ikadalikat niya utama sa sakub, na sila niya apa bumungkuna Rana. Pipian na utama sa masjid. Mutap pa utama na kauman jimas, dia mutajir ka di magimam. Agi sa katano, napsido ka pa na, sila mo kami at toli at tangilang sa pumanginugang unuman puasa duko non mamagalin alin kulagam yan kangakaw yati sa mga sama-sama sikna. Sehingga ini pala trik susah juga ngaku kuday. Dali apa usung-usung na so mga imam umama sikitra duko niyan jara pula-gura kira. Sana niya lagi 20 orang belajar di kapag imam. Nagibo ko to adna nawyo di mag-imam sa marawin adna. Miyakali maragong doon, naging nagatawa na kaya kuman ako imam nakabuta na so olawa kero ko anak sa iyo ko ana sibing apa manggagawin tapi mga libibin ka man niya titil pinagamiru mata mo sekreto na loks sesuatu niya na ititinang pinagira suci masih abu-bubucan niya kaya dia mau kaya tahu na ba niya ada di mana ada tahu ini betajan runggu Allahu Akbar. Nampirang panahon tayo nung yakap-yakap balas takapon na siyang utang. Hindi na lagi tumuga-duga din. Saka na manakan kato sana lokso to na papikiran na ay kudaliar na. Kasi sa dunia na hindi mo tamalarang tayo daw na wallahi azim kalaleran ni kakadali. Mata na laleran ni kakadali. Inako sisiyo sa Saudi ngayon ko nung istorya ko kanoy. Na igira ko kumraw kaya ala datang na gira ko na uman na daklasani na diyo di magumra. Nagira pugumra na yung ni manun usay pugumra na ayak kali ligap ketusan na matagal na mga ginawa nabang mga linis. Why? Yung utama yung rami yung nasa pantaran niya tayo si sana pasurgan wala. Yung gito mo yung kapirang ni pagumra. Ayaw kong lalay yung ketusan. Ano man yung mga ketusi? Ina ko si dunia na berdukil palpas dito na lagi dua parerimar. Hukumnya niya si patada ke Ida tola mina mata ni masa oleh lero na manunuto. Assalamualaikum. Nasarat na makalero na minta dua muta subri na miya di minta dia. Puno to lima may to jigur pulungi 50. Tadi itu nama. Lalatan mo itu dari nadi na bubelag ko panganyan. Pasurga no Allah. Bendo masurga ko na upunga dari ako na isang itu dari ako. Lagi na. Cuma ulama na mata nari ka lalero ka gatungko sana ko malar kay gedo lolot ka. Nasi ko surga na kadali ay tanong na inawagi. Ay apa sa umanisa na anto na ini nananami kadali itong ano niya. Lagi na ni paganainip mano mga ulama sa mutwa kadro. Baraka Abu Adama. Ay katagoy sa baraka amala na sabab ko Quran. O yagin tanong so Quran. Nasa kanwa liba mga suwamati ha. Nasa mga matayo na dulu hindi ko mga madrasa. Yang ay madrasa tanong na benda kanwa ay malaka. Isa na yang ma-presenter na yung energi ko manaw si Jumuna na mabuguru. Benih niya may nasi ibigirang ni muka malatubin na malapit ng tabi. O manaw si Jumuna na namata na kaumana na isa kapya. Nasabot ko kayo sisa niyo na punguyatan ranway. Kenapa sumpatan ay awas yata ranway na punguyatan ranway. Yun muntiayo menangyo. Kasakan na ususakan ni pag-isin niyo na lalaw kaya papi akar sa dayo marata ka ng madrasa. Lalaw ka bulay ka si size M, ay pumakanarakain ko din. Nagina yun, piray pa ka pa sa jiwa tayo. Napiray si Patra ka no. Naskan wangin, ay pagura-gura din yun. Nagina yung mga morita di sini mga gina, di ka ito yung lalay. Kahit dito ko bisa ginawa tayo, gina morita. Sana yun ako morita ko. Yung nakakali yun di sumangko pa, gilit sa marang, di sumangko gilit sa marang. Piray murid, amini pangalimuan na naging pilipatan tama ni manto. Betul ko. Kaya na ba tataro na loks? Mo itu mo ta kibar ka ko sa digan ya pamugay mo na ikajeli gino man. Ay nako sisigan ni sama si wag meron di mamang siya na lok serwa. Uman kagami mo kapipita na bigay pa min na rimang ustad. Mapipiakan.
Nama lainnya nama lo kami bukan nyari tamin yang saya senang. Malu di mana itu? Tika ibu kami ini itu. Nama tanah yang ibu bila yang dikelipatan. Bertanya ala yang kau ada di kelipatan. Lagi memang otak. Pengalim menarik insyaallah. Lagi yang itu namanya apa mabuyata. Nak bukunai mga alim na kaya itu menjadi lagi kaya juga ni Allah na pangasurga. Sabi sa wata nama tanah pulangkong tanong sa wata. Amiya ka 20 rabu na ikukubur sulok siya na ganyan ni pamangni ko Allah pasurga na siya ma. Uy, nagpagatoong ka sa aya bu ini sidika gaon na uman palindrol na indrol ka at da ka din mabilad kupang niya. Lagi timalar kay kipantas. Huwag mo ba yun na naging mga talalang ipkwit. Nares na tulad manikuran siya. Sa kanong mga mga ustad na ba? Kaya tanyo ron na. Kaya yung mga nga blackboard kami na bali ang whiteboard. Huwag kami nga sa aircon. Uy. Kaparawan. Mga pagkabugupatan. Naginan. Yung gaya kap madrasa. Na kailangan na mo yung tanway kaginan ni kumbutan o Quran. O kumbutan o katabutan o kabarakat o Quran. Ikaduwa ni paano mga ulama? Kung Laylatul Qadr, nagyan ko na utwa Qadr ro'o. Naginan sa Quran. Ama pun gulaw la. Nagyan gaya ukuran tano, ama pun gulaw la tano. Na dua man ay betal. Umaga na tao sa puro na suti gumalok sa igaganat sa kanda ni. Igaganat tao sa puro apa mana? Di kores ka tibulu ga patang ga ti gumawa tanah patang. Di dikeli. Na pirman to. Tibulu ga bi surat terang na di bitukeli. Katibu. Anto na ini. Di bitukeli. Ibaratnya natataguro na balak ka. O yang natataguro na digan dikili dito na digan pataba na panama na maragyan digan pataba. O yang natataguro na mapasangay ka pagina pa ya duwe ka na digan pagaduwe na babasangon kumumi dahulu ka digan mga duwe. O yang natataguro na digan pagatamok na pia lang wani usya na pia nagidiga na digan mga tamok. Yutip pero na kader ay juga natkaro. Na ayakap beli ini na kada amiya ukor na may katumyana. Sa utang tatawin ro ada tentang ang ni magpulaw la. Wait, nami sa surat to. Na tomiya na dapat mga pangaruman na dito ni kadula. Na aya ka kuilino to la turadul qadru illa du'a. Aya bu ka kuilino to na punan ko pangmingka. Punan ko pangmingka. Naging kana nakagagaw iya miyawkor na inubiti sa Laylatul Qadr. Kapag ukur niyan puro man sukulo na usundu sarabong naman. So kaya sundu Laylatul Qadr. Nasapya mangning kaon na kapakaya may alin yan so betadika abigaga na terwakadar. Waya betadika na balak ka na kayo niya mangning karuk wala. Tiari mo wala na niya deso ka bubalak ka. Insyaallah na puta. Yuto'y bali ang putwa Laylatul Qadr. Nagyin ka na nakiyaw kuraon. Amya mangning tanusan ko wala. Na ayaw bukbuk alinon na supang ni. Nagyan kaya dia sa gadagay ulan na Ramadan na isa kitu sa kaon jamia bumutung ka bumia lapis ka na bupung na kaya dia so pangli ka na biyukil ka na niya lapis ka bupuumpuman niya kadakal kay kapamang ni si wala na niya buntung ka kaurasan na natatarima ng supang mo okay nang giro ka no apa marakat ng ilong gusto lang mo pang niya na din na tiyari mo na puro man na buwan ini pangusiyatan sa inyo kumiyaw na supang ni na talo subunta lakat karima on wallah Talotiman, paganeron na tiyari pa Allah ami ilaykan, ami ako ang ya Allah pagninggor ka, makataban ako akong siya, ano, baca seleksyon, kung siya ba? Kamu to na yan ay tutupranaw. Na igil ako na lagi dito, kaya pa ako, ito kaya pa manganing ka, na panalamat ka Allah. Ka inayunan ka Allah, kuniyat ka amapya, wait na pangyang ka Allah, buli amapya, di ka tao na mapyar ka ito, ang tao na mamaratar ka. Berpira-pira ini kuncian lupa mah. Tinggal nanya Allah na ipura-pira ko kuncian lang na beli ako mga kuncian. Na ako daw mga kuncian na niya kapia-pia tak pilih. Pagari ko tanto ako mapia mama na pangarkan kan na leon kan ika kadali. Kaya ako mga kuncian na sobrang siya pilih ya marata abu bay. Kata mana gina ya buku mama. Dia tu kata na yang ngabsi pengarata. Nah ini bukir kau Allah kata tanah maring kai madel bil ko kapia ne. Dia kata on si kapia enggak. Sungguh Allah mata kini yang roina yonan. Ika dua kan terima Allah upang ni. Nanti alik ni ya. Jadi soalnya nak tahu ni siapa kapi yang abu pengarata ka. Nami yang mangni kan ada kabukan Allah ini kan mati. Nanti alik ni anu. Nak udiga penemak wa dunia. Nanti alik yang salungan nama uri. Nak tahu ku surga mereka sisi ku surga. Nak kilang nunang kaya ni kuila pala wa mapi agali dunia.
kinatawa na ikir. At tira na rakka. O nagpapamasa, anda ko hindi galubog sa lagi ka nagalubog. Tigira na, gina na kayo. So, pangaling kami ni pundu-pundur ka, nakatanim mantoy kagakuha ko. Mana niya nagpapalik niya pa ka. Nati ko mga ulama, mahirap niya mga ka. Amin ibigay ka sa minito na iro ka na panalamat ka. Uwid na udang ka makuha. Adang ka din ngayon ay supangin ka na di ka din kimamangin na pinalamat ka sa miya kadang-kadang ka ino penuto kadang kapan tagin Allah kadir ka mapya na sikin Allah sa mas mapya. Ay katalo ka terima Allah ko pala ni. Nandipir tanyanan kumar ka na sipit ka. Berat na naman ka. Ya Allah napakaduwe ako ka sa marangarangan at taluwa makasya sa kurun makawin. Nanti hari mau to Allah dapat nagawin ka sa talo. Na nakagiya itong yan ang asa sa kauswagan. Tadi ka di na kung dia bisa katawan na ayak koris ka na ibigay ka sa matakros yung nagsungi ka, naglepo ka. Ukor-ukor ko na diya ito. Nasaan ko ito kararagay ka na mga malaikat. Dunia ka dumi sa talo siya rin niya bumi. Natiyari ma Allah so kaya pamangin ka na ayaw na ba ko ito kaya pamangin niya kung disgrasya ya Allah. Nasib ko kita wallah ka kaya mo ito ako disgrasya ka sa tiyari ka mo ito ka panduin ka na ruben siya kiring wallah di ka mo kusungi. Ya kuwatan ito. So yung mga niya na dito ka tiyari ka kung pamangin ka. Napakat turut-turut dan so ka pamangin ko Allah. Apa yang kinang buat dua? Pamangin tanong ko Allah kulanguan isisita tanong ko dunia. Orian yang nama mangi tanu sarila si Allah kepada yang maalin syukuran tanu kepada yang beli tanu mga pitya mamarani ka tanu kuya mananian na neraka jahannam nasukap pemang ni tanu Allah na patah penanggilan paganya penanggilan na ubah ka mga ini sa ada 5 pia marata tonay mga rarata pang ni ya Allah rizki akong kasabir nabir ya Allah na pa bali akong ka di kubu gigil amya ginum na mga rarata o pa ni ya Allah na pinangingkor ka sama tenang si sulutan ada kuncamatan kami di situ marah aku atau apa nih oh dan itu siriman ya Allah na pinangingkor ka jangan anak-anak banana madis juga sana anak umat marah atau apa nih kedua diterima Allah pangni na untuk apa itulah ada tuannya bahwa benar di pamangnya na untuk itulah ka untuk tuannya ya Allah na dia gaya siringan nami pengeningkor ka sabab kuda umat wasanganya eleksyon na di ka bisa berbesok pusuan sa mga ginawin. Jadi itu mapi apa nih? Ikatalo, dito naman sa pangin niya. Sebelang balari ka gatari mo pangin, nandiyan mo to kumyansa haram. Ira po mga nitanong wala, napanangilatan o nanitantan wa haram. Mama, ami agong biyong-biyulo niya sa disyerto, ani mamang ni ko Allah, at siguro Rasulullah, ada man ay katerima ako pangin niya. Gana? Iaya panganang kanyan na haram, na aya panginom niya na haram, na aya gitar niya na haram, na aya minit penuh-penuh sangkaya, ang rutayan na pala haram, nagterima na pangin. So balang buino ka terima ako, pangin sa mga haram. Uwad na sabab, amiyakang bida so pangin yung mga lok, sa usupangin tanong na punan sa kakanya haram. So mga lok, natatariman sa pangin na dito mga balis. Sabab sa masang gila silang sa haram. Basirang buwag yung maragon, na so ibabasok, basak na, Disiran yang meragut, disiran bagi Yahudi ka pertemu si sadia ka. Na biasa nga mga yung itinun, ako panitia kinang tamang ko niyog na kung sadia ka ito mga loks tanong sa sa utarasan ng layran sa harap. Kenapa patut to bendia ka ito niyog? Na niya mo yung mga loks kaniyog ta, disiran budaya lugar. Ubi ketunggu si sadia ka ito sa mo kira akal kira ng bagpisan sa harap. Na sa mga loks na ikira ba sirang buwag Nausip po masa akong ko mga tinda paanong ka na matitigilan ng ipamimigiran ng kamera ng tubi. Ayaw ka rin na nasugula po masa araw na siran ng bula at narubarar nila. Disiran pemisang ikaw basirang pesang sa harap. Ito ba ito miya panay siran? Ya Allah napakauranan ka na nuran. Ya Allah napakatiga nga namiti. Natigtan mo paninilig sa orang ng mga loks. Wala ka suwagi sukat tiruiran. Pangiran si Allah. Ikadua na sa mga loks na mamangani siran na tatarimaan niya na tiriman Allah subhanahu ni na yang atiru Allah sa hadis kunsi na ana inda dhanni abdi bi sakan na ayat naki aim bugayakan ko ori penar na sa kantapan niya rak waya kantapan ako Allah na mapian imbingan ka na sa mga loks na antap niya sa mapian ya Allah pati dengan na tatarimaan niya na tiriman Allah sumranaw ano man ni katirima ko pangin niya nek na benar na antapan sa Allah sa mapian kay jirat na eleksyon na piakan ko ibarat sistem tadi tapi ako sa pagarian yan dua kasana makataban ni mayor ya Allah na pangnian ni raka makataban na mayor ni na di rumo di magtunga sa dua tahun di diri yan isinarya mati sa usia dia ya
Wah, yang apa dari dua udah. Aki katanya buruk ya nu benda para katawan lah. Pamrah itu juga bupa bagi sapira aku maka atau tanu. Ada banyak yang terima Allah. Nah semalam ada apa yang berpikir apa nih? Nanti ibu dulu panggilan ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Nak berpikir dia terima kiran Allah. Dan di mana untuk apa mulungiran? Serta no. Iman tu nama ni putar kau ustaz, putar sekarang guna yang itu karena orang ulama apa kamu berakatan jepang ini wah. Aduh mana kata kamu berakatan? Ipiamu taran tanggut tuai ya ada apa apa yang lagi rumahnya, napi yang itu mau nadinya nutus sana, kami ya di bawah masuk sini ya bulung nanti namanya so karena lewat tadi tu melu semua berita sakit tak ya ulu nanti lagi abu dua ini. Kenapa ini harus dipikir apa abu dua nang api utara dia utara abu dua ini nanya. So sama lok sudah ada mga bulu apa yang api pikir. Lagi yang foto akai apa lian nak fotarannya lah ulu biran. Nanti ada. Nah suama kan ada tu nak pamulung, nak unyarang pangdun, nak siya yung nak bumati anu nak pendekapang ini ku Allah. Panik di pangisi pamulung maluk. At na may lang na di mamulong sa psiyo niya lok-lok sa mga di pa ay ginananya loksman na basta di pa kata na malay nga rin. Nga taon niya na bagay bungil na bumabungil sa niya limikir. Na bunyan pamulong niya padami na tira ni simaan. Na bata na bukid wala sa kabarata yung tapsyo na sa ramay po niya nakatupoy niya. Napkilay ka na kisla. Ang ginawa na bukid daw niya na limbutaw na niya. Ang ginanapsyo man na mayroon na Mama sami dah kita pun kira sini tu siapa wan tanto ko sami dai kalan na gua may pamangin na lok siya na pipunya kadang ko niya suti ka sadai penganian sa taba na yang kaya uri penakasi pulan na makawida kalian na dinyan benefit pugas sa uli sugado kali pamangin ko kadang ko na kali mo na pagawa na kawarsinan kaya magdamian at sa dira mo di pamaguyo ko Nah, ayah buat kepusan roh, nah yang untuk super tirano na yang bermaksud barakat la ilaha illallah. Ayah pun milih kan namanya tu. Ano tu sahabat? Tatamuin Allah sa kabarakat ng utapang nira, tula inam nira na pera, barakat ng Allah. Sakapman Allahu Akbar, ano manilat terima ako pang ni, di ka di mamang ni, nasupusukan na daon. Na di ba ayun supang ningka ko, Pemangani ko pangani ha susuka naman. Dito no si dua ka sana imam. Ino mo piya ka mga ulama. Dito no Allah alhamdulillah rabbil alamin ya Allah napakataba na kami kaya mo. Dito imam tunga siguro ka to. Kaya mga pasay. Pero hindi ka terima, di ka na mapagcakot ka pangani. Kaya manalalag na supang ni siguro mo terima Allah. Kadua to elit mana mga ulama di saja mo Lailatul Qadar napakapagda ka lantano so. Pangunitan si Allah. So ginan ipad amia guntung kukia pa mau Ramadan nasuk man sudah san namata namia lapis-lapis na ada menalamba si sajian raya kadoi Ramadan budo kan tanwanan si Allah ayamala apa guntung sangai kesa di Ramadan nasutawa miai usulan Ramadan naswinin itianon nasisan nya pakalimetian turimas nya pakalimetian berwaka nya pakalimetian dusa buku gua kasih ko pangasan ka na duon galing nga kapagasi ka pensangkut watawa mi Ramadan ay po mi sokatianon na ungos awe manan yan nakawaw panganita mapipiyatan na pakambarakatan mo magyan nga mapuntok amya pa magusay tano si kape kebubayang no na pagapastas tano nakatawang ko somrano na gira lagi day na di meriparado si kutbanian mapitan at kumapitano mapreparado ginanin niya kapepya Apkut betano na pagilitano ko lang uto akalilintad na uya mo to kapipya kasusunor tano na betano din tano rasya manan yan na apkut betano sa ayapag kusa lang si na pag-usay lang sa mapuntok sa Zakatul Fitr o Idul Fitr so kabagay sa Fitra na lang tumitar sa kanya di pag-usay ipakapya ang ginawa tano kung mga miskin